Hello guys, papunta tayo ngayon sa Bolingit, San Carlos. 1, 2, 3, 4! Hello guys! Don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Thank you! Hello guys, papunta kami ngayon sa Bolingit Provincial Hospital para i-treat si Lai kasi nanganganak na po siya.
na tayo, guys. Iniwan na po namin sa loob sila, guys. Ngayon, nandito po kami sa waiting area. Ay, ilalakad lang ako sa lilit, guys. Nabot na kami ng gabi, guys. Pero sabi naman ng mga nurse, guys, mag-labor na daw po sila.